Okay na yun. At least yung mga alam na yun. Kasi naman system ko. Sinta panguling ani. Kung may laing trabaho. Hindi rin human ako. Sige, panguling rin ako ani. Mga gwapa man. Tagadiin mga bayana. Yan, lingkod man sa akong lingkuranan diha. Kawapo ko. Kawapo ko. May giyo pa kita nagpasaan ko. Ya, ko rin. Tine. Makauyab na ko ani. Sweet 32 daw ko. Papaksog uyab. Bersin pitaw ko. Pachancing tabi. Ang mag-iingon ni Lulo nga. Ang pagdiskarte ko, di largo-largohon, pahinggon pa. Agigias na kong una. Ayaw naman. Huwag papansin na. Yaak. Huwag mo sa kita sa kong pangwapo. Yaak ko. Anak ko bata. Di kita. Balik ko na ko. Siya ako di. Kapansin ko sa akong humot mo gamay. Ayaw naman. Huwag sa kita. Ako rin. Huwag mga ikanto. Mga buta. Huwag sila kita na ko. Ito na ko na mapansin ko ng mga bayana. Break po ako. Siya ako. Ini. Sitsita na dyan ako ni. Ako sa piton. Ayaw naman. Hi, amiga. Hi. Parang taka lang ah. Papansin. Papansin ko lang. Tataha mga bayana. Ako na mga gwapa. Tara, mura magdi mangilog bunot. Ako rin. Pastid ko na. Di ba tiyan siya kunahong dek? Ba yun? Kaya ko naman dahil nga gwapo ko. Di dito tinok. Sorry. Hindi ron. Last lagi ni. Kung di sila mo tagad ako, papawa ko sila ako yung lingkuranan. Ako ang lingkuranan. Anak tagay ko matugay pag di ka hakot ni kahoy. Ang lingkod-lingkod niya. Pasti-pastiron ako na. Isampit lagay hayday. Okay na yun. At least, inuwanan mo. Ito na yun. Maglakaw na ta. Tara, baka yung ten-ten din. Bitaha gini natin gwapo kang lipstick kay baka dagino ta ning bukid pati lipstick. Ay, kanilang plus ni. Pa-cute pag gamay. So, masipiat pag isla ni ron. Maurok ko liya. Laki nagigurong kay gwapo kay ko ay. Ay, hindi ka. Ayaw, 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 ayaw